Ang Guo family daw, nagbayad ng escape ni Alice, 200 million pesos daw. Ang sabi, niligtas lang yung mga totoong Guo. Aware ba kayo dito? Nah, kahit isang lupalong -lupa -lupa oh, ng daitig, sasamahan L mo siya. Oh, oh. Kahit impyerno, samahan mo siya. Oh, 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 so nito, oh, sumakit na kayo doon sa bangka na maliit, di ba? Oh, Hindi ka pa rin nagtatanong, saan tayo pupunta ate? San tayo? magpapakamatay pa tayo lahat sabay-sabay ba -sabay tayo anong gagawin natin sasakay ka doon sa van hindi mo kakilala yung sasakyan mong van hindi hindi, oh, hindi hindi kasi ang sabi nila hindi ka daw nagsasabi ng totoo na galing ka sa farm bago ka pumunta doon sa mag-ride ng pantalan yung maliit na boat na binabanggit mo no sino kayo kayo ni Alice kami nilalali ano Westy papa si Alice hindi ko alam kasi yup na po kami. Eh po pati si Wesley wala kayo. Sa wala kami? Ha? Just before the NDP Pro follow-up question. Tama po yung uh, sinabi nila. July at sinabi din ni General Salvador July 11 pa lang may warrant na po mula dito sa Senado. And sa kabila nung salamat sa mga tulong ng PNP, sa osaan na talagang hindi tumigil uh, i-assert yung kapangyarihan ng Senado, isa lamang ang naaresto and until now, eh wala pa pong maayos na paliwanag. Teorya, no? Mula conclusive na explanation paano siya nakaalis. So, SP Pro Temp and then dadako na ako kay Miss Sheila. Thank you, uh, Madam Chair. Uh, Sheila, di ba sabi mo, kayo umalis, sumakay na bangka, malita bangka, tapos ma malaking barko? Pa. Tapos nakarating na kayo sa Malaysia. Oo. Oh. Tama. O ngayon, natanong ko, nasa na kapatid mo? Hindi ko po alam. Di ba sabay-sabay kayo nandun? Opo. Tanggalin mo nga yung mask mo. Ayan. O, bakit hindi mo alam? Eh? Tatlo kayo yung naglanding sa Malaysia. Yung bakit hindi mo alam kung nasa na yung kapatid mo? Kami. Ha? Yung huli, hiwalay kami. Yung? Last, sa Indonesia, hiwalay na po kami. Sa si Indonesia, naghiwalay kayo? Opo. Kailan kayo naghiwalay? 1920. Nang August? Opo. So, nag dumating kayo sa Indonesia kailan? Eighteen, 18, ata. Ng 18. August. August 18. Tapos, pumunta kayo sa kailan? Sa Indonesia, 18. Dumating kami. Oo. Uh -huh. kailan kayo naghiwalay? 19 o 20. 20 yata. So, sa siya nagpunta? Ipunta na po. Sa siya nagpunta? Wala siya sinabi. Oh, wala siya sinabi. Wala po. Basta-basta lang umalis? Sabi lang siya sa akin, hiwalay lang muna ate. Tapos, tanong ko siya saan siya punta, sabi niya sa akin, wag daw ako alamin. Wag daw alamin? Opo. Siya kasama niya, si ano, yung kapatid mong lalaki? Opo. Wesley. Wesley? Opo. mag kasama yung dalawa? Hiwalay din po. Ay, walay. hiwalay. Iwalay kayo tatlo. Opo. Ay, ikaw? Saan ka na punta? Ah, uh, kami punta balik sa Singapore sana. Babalik sana kay Singapore oh. kasi mo na naudlot, nahuli ka na, ganon. Opo. Ha? So, hindi mo alam kung nasa na yung Hindi ko po na alam. No. Okay, hindi, ano telephone number niya? Hindi ko, nagtatawag Walang kayo. Cooper. Wala, hindi kayo gumagamit ng cellphone? Walang kami SIM. Ha? Wala kami SIM card hindi kayo nagtatawagan. So, nung sinabi niyo, nung sinabi niyo, oh, maghiwalay na kay ate, wala ka ng contact? Wala po. di rin sa kapatid mo, Wesley. Si Wesley, hindi ko alam ng lila. Sa akin, wala po. Kahit si Wesley, di mo na nakausap Hindi. Simula yung huli hanggang ngayon, hindi pa kami nakausap. Simula na na huli ka? Opo. Sigurado ka, hindi mo alam kung nasa yung kapatid mo sure. si Alice. Ha? Sure ako. Hindi ko po alam. Ha? Hindi, Hindi ka nagkakausap, ha? Hindi po. Hindi mo alam kung sa Singapore. Bakit ka sana pupunta sa Singapore? Saan? Siyam mo, pupunta ka saan sa Singapore? Babalik kami sa Singapore sana, tapos balak kami diretso sa Hong Kong. Sino kayo? Kayo, ni Alice? Kaming lalawali, ano, Wesley. Ba't si Alice? Hindi ko alam. Kasi yun na po kami. Eh, sabi mo, pati si Wesley, wala kayo? Sa... Walay ka. Ha? Huh? SP Pro Temp, kung pwede lang ako magdagdag yeah. at this point, no? Uh, bago natin, uh, meron akong i-attend ia to sana na motion ka na or request, no? Ni attorney. Pero, just to point out, Miss Sheila, sabi niyo sa Indonesia, walay kayo. Pero, may impormasyon po kami na dun sa Batam, Indonesia, si Jean Jie, nag-book po siya ng apat na kwarto dun sa Harris Hotel. So parang hindi siya para sa hiwa-hiwalay na tao, para sa para sa isang grupo ng apat na tao. Okay? Oh, wow. Just pointing that out kasi uh, kontra dun sa sinasabi mong uh, magkakahiwa-hiwalay. SP okay. <laughs> Salamat uh, SP Pro Temp. Uh, before I bring this to uh, Miss Sheila, tatawagin ko si Sen Joel. Pero i-note ko lang kay Commissioner Tan Cinco sa BI, sir, ha? sa lahat ng mga teoryang sinasabi ng iba't ibang ahensya, alinman eventually yung mapapatunayan ninyo, mapapatunayan natin ang totoong rota at paraan ni Mayor Alice Palabas. Eh, sa kabila nung sinabi nyo nung isang nakarang hearing namin, sinabi nyo sa amin ni SP Pro Temp, na andito pa si Alice Guo, hindi nyo pa lalabasin ng Pilipinas, lumalabas po na ang BI na dapat po nagbabantay ng borders natin, nalusutan po kayo. No? I have to return to that later. So before I bring the discussion toward uh, Sheila, uh, and Joelle briefly please. Thank you Madam Chair, just to uh, follow up, uh, Michelle Sheila. Uh, pwedeng patanggal ng, kung okay lang. Uh, uh, Ms. Sheila? Kanina narinig mo yung sabi ng mga kapulisan kasi sorry po hindi ko masyado maintindihan. Oh hindi kasi ang sabi nila hindi ka daw nagsasabi ng totoo na galing ka sa farm bago ka pumunta doon sa mag-ride ng pantalan yung maliit na boat na binabanggit mo no. Ah uh, yun yung paniniwala nila. Gusto ko lang na i-remind ka uh, paalalahanan kita na ikaw ay sumumpa dito sa senado na magsasabi ng katotohanan. Opo. Opo. So muli totoo ba na ikaw ay galing sa farm? Opo. Bago ka pumunta sa pantalan. Yes po. Kasi wala rin tinanong bakit pag magsisinungaling kung saan Opo. ka galing, no? So Opo. ako naniniwala ako na galing ka sa farm. Ang tanong ko sa'yo, gaano ka katagal dun sa farm kayong tatlo bago kayo umalis? Ako, ano lang yung araw lang yun. So yung araw na yun, galing ako sa Bulacan. Galing kang Bulacan. Tapos, pumunta ka dun sa farm. Oba. Pagdating mo sa farm, anong oras ka dumating sa farm? Hapon. Hapon. Tapos, sabi kayo umalis, di ba? Opo. Hapon ka dumating sa farm. Pagdating mo ba sa farm, nandun na si Wesley tsaka si Alice? Opo. O, oh, so silang dalawa nandun na? Opo. Matagal na ba sila doon? Una, hindi ko alam. Ah, hindi mo alam? oh, hindi ko alam kung uh, una sa galing o kaya sa farm palagi, hindi ko sure. O, oh, kasi oh, dinatnan mo lang oba. sila. Opo. So, pero... Doon na sila kaya natulog. Siyempre malalaman mo 'yon kung doon na sila natulog nung gabi na 'yon. Yung gabi, hindi ko yung kasi yung Alaw 'yun dating ako. Yung gabi na yun, 'yon. Pero si Alice tsaka si si uh, Wesley, doon sila natulog nung Obo. gabi na yun Hindi yung gabi, sabay kami Alice. Po. Yeah, yeah, pero nung dumating ka, 'di ba? Sabi mo dating ka hapon. Pagdating ka hapon, si Alice at si Wesley nandun na, 'di ba? Silang dalawa ba? Matagal lang nandun sa farm? Natulog Siguro. sila nung gabi na yon? Siguro. Oh, kasi yan. hindi ko kasama eh. Hindi mo man lang alam. Ngayon, Ay. ito yung tanong ko. Kasi aalis ka na nung gabi, di ba? Aalis ka ng gabi. Marami kang dalang gamit. Kasi wala. matatagal tatagal ka, marami kang dalang gamit. So, ang plano mo, kung ka nalang bibili, mag-shopping ka, kung saan. Wala, una, hindi ko alam. So, wala kang dalang da damit? Wala. No, wala. okay. Sige, nung aalis na kayo nung gabi, alam mo kung saan kayo pupunta? Hindi po. Hindi ka nagtatanong? tatanong ko, ang sabi niya sa akin, sabi niya ate, uh, nalulungkot ako, samahan mo ako, may puguntahan ako, sabi niya. Pero bawal ka magtanong. Hindi naman sa bawal. Hindi siya silabi sa akin kung saan punta. Ikaw, sasakay ka dun sa van? Hindi mo kakilala yung sasakyan mong van? Hindi. Hindi mo alam saan kapupunta. Hindi po. So pa handa, handa ka na kahit saan lupalop ng kilig, sasamahin mo siya. Opo. Kahit impyerno, samahan mo siya. Opo. Okay. So, ngayon, sumakay ka, sumakay ka dun sa van, wala kang, wala kang kinakausap, yung taong nag-drive sa'yo. Ilan kayo dun sa van? Tatlo kami, tapos may larwa, sunto sa amin. Tatlo kayo, isang driver. Opo. Pang-apat yung driver. May isa pang tao dun. So, lima kayo dun sa van, na ng limang oras. Hindi ko sure kung tama limang oras kasi hindi ko matalaga. Hindi so, ko so, tapos na. kayo dun sa bangka na maliit, di ba? Okay. Hindi ka pa rin nagtatanong, saan tayo pupunta ate? Saan tayo? Magpapakamatay ba tayo lahat? Sabay-sabay ba tayo? Anong gagawin natin? Galit sa, na sa akin. Huwag na ako tanungin. Basta samahan mo lang. Sabi. So yung buong panahon na yun, limang oras sa van, tapos yun sa boat, mahaba din yon. Bago ka makarating sa malaking boat. Bag Hanggang doon sa malaking Baglating boat. Pagdating ng duga at saka alam ko kung saan lugar sa daan eh sa dagat hindi ko alam. Oh, so saan lugar ka? Ang uh, alaman mo. Chinese name sabi ni Wesley Simpen na. Ano 'yon? Simpen na. Simpen na. Simpen na. Oh, Chinese name ang sabi sa akin. English hindi ko alam. Yung lugar. Yung lugar, yung doon do dumating namin. Yun yung pinagdatingan niyo nung sa maliit na boat o sa sa a uh, Bago malaki, mayroon pa isang maliit. le sunto sa amin so, so, dalawang maliit na boat, bago sa malaking boat? Sa isang maliit ng boat, tapos malaki, tas maliit. Ah, oh, okay. So, mula sa van, maliit na boat, malaking boat, and then maliit na o boat. Po. Okay. So, alin lang yung alam mong lugar doon sa mga points na yun, no? Mula doon sa van, sa farm, pumunta doon sa isang lugar, may alam ka doon, o hindi pa rin? Saan yung alam mong lugar, nalaman hmm. mo? dadating na ako sa simpen na. Yung mismong sa ibang bansa na doon lang ang alam mo. So the whole time, hindi ka nagtatanong, hindi wag mo alam. Law, alo, sorry, Alice, wag daw, alo, alis wag daw ako alam okay. niya. Basta. Ito yung tatanong ko sa'yo, Sheila, at uh, sana magsabi ka ng katotohanan kasi bait naman natin sa'yo eh, no? Kung nagbabahe kang gano'n, syempre meron kang iniisip na meron akong kakilala, si Mayora, may kakilala, na itatawid kami. ba? Diba? So, meron ka bang nakita, nakausap sa telepono, sa personal na tumutulong kay Alice at sa inyo? Para yun kasi magbibigay sa iyo ng kumpiyansa na, oh, hindi talaga ako mapapahamak, meron kasing tutulong sa amin. Siyempre, aalamin mo yun. Miss Sheila, bago mo sagutin yung tanong ni Sen Joel, yung binanggit ng lugar na Siempen na, A Chinese name. May pinakita sa akin si San Sherwin no, na research. Yan ba ang pangalan ng Sipaday Island sa Sabah? Hindi ko alam kung yun ba yun. Basta tanong ko, wait, sabi ko, ah, uh, saan na tayo dito? Saan ba tayo? Ang sabihin sa akin, na Okay, so at least we know yung Chinese name na Siempen na. Opo, Chinese name. Okay, so pakisagot yung Pwede tanong ni si San and then na, may itatanong din ako sa inyo. sa van, mula dun sa maliit na boat, sa malaking boat, sa maliit na boat, meron ka bang nakita, nakausap ni Alice, narinig, kausap sa telepono na magbibigay kasi sa iyo yun ng kas ng loob na kahit papaano may mag-aalaga naman sa atin. Hindi naman ako sa dagat kasi... Hindi, uh, hindi daw pwede kaming open ng phone. Ng phone? So, hindi siya tumawag sa telepono? Hindi po. So, so sino yung nakausap niya? Yung buong, yung buong halos isang buong na nagbabiyahe kayo? Pa. Na siyang nakausap? Wala. So, nung iniwang kayo ng driver ng van, sumama ba yung isa pang tao? O yung kayong tatlo lang yung sumakay na, Kayong tatlo lang. Sumakay dun sa maliit na boat. Tapos dun sa pagsakay niyo dun sa malaking boat, yung tatlo lang din. May tao doon sa taas. Sa boat? Oo. Uh -huh. Sino yung mga nakita mong tao doon sa boat? May nakausap ka bang iba? Wala po. Basta diretsyo lang kami. Wala kayong kinausap? Yung tatlo lang nag-uusap, walang ibang kinakausap? Wala po. Mula dun sa malaking boat, sa maliit na boat, wala pa rin? Wala. May nasundol sipil... din sa akin. Hindi kayong kakausapin kasi... ...bago na pupunta yung boat. Opo, opo. Wala kayong usap? wala, Wala, wala. lang lang kayo, kayo ng sakay? Oo. Parang hindi naman yata makatotohanan yun, hindi. Sheila. Kasi you wala kang kausap. Ano? Yung ako yung nagmamayo nung boat. Kung usap, Sumakay lang ako. Sa, wasa, ang usap ang oh, kung makasunod lang yan sa kanila, ganun lang, wala na iba. Sasakay lang kayo? Opo. Parang mahirap po paniwalaan. Sige, ho, oh, Madam Chair, thank yeah, you. Madam Chair, I... Salamat, uh, Senjo. Uh, follow-up question muna. Actually, may mga tanong uh, ang sa inyo. Isama nyo na yung naikwento nyo so far kay San Joel, no? Ikwento nyo sa amin, uh, paano yung naging buong biyahe nyo mula dito sa Pilipinas hanggang makarating, makarating kayo sa Batam, Indonesia? Miss Sheila. Pa paano po? Mula dito sa Pilipinas, ang naikwento nyo so far sa amin, nakarating kayo dun sa Siempen na, na ayon sa pagkakaalam namin, yun ay Sipadana Island sa Sabah. Paano kayo pumunta mula dun sa Siempen na sa iba pang mga lugar hanggang paano kayo nakarating sa Batam, Indonesia? Yung huling lugar kung saan kayo nakuha at naibalik dito sa Pilipinas. Pakikwento sa amin. So, Punta kami malay uh, una Malaysia. Okay. Tapos ang sunod uh, Singapore. Okay. Tapos Malaysia, Singapore, tapos sunod Indonesia. Okay. So yung pagpunta nyo sa Malaysia, yan yung kwento nyo yung nakarating kayo sa Siempen na. Opa. Okay. So kaya lalong namumuo sa isip namin na uh, Si Padan Island ngayon, Sabah. Hindi Oo, dahil ko, yun, okay lang. Sinasabi ko rin lamang sa inyo. Mula Malaysia, paano kayo pumuntang Singapore? Eroplano po. Eroplano. Sinong tumulong sa inyo para makasakay ng eroplano? Sinong nag-arrange para makarating kayo sa Singapore? Babae. May isang babae. Sino po yun? Hindi ko kilala. Hindi nyo kilala. Sumakay kayo ng Singapore Airlines? Hindi ko alam kung ano airlines sa eroplano. May may i-check ata siguro sa Yes, ma i-check po namin. Uh, ah yeah. gaya na ni uh, kanina, dear colleagues, itanong ko sa BI at sa NBI yung kopya at yung original ng uh, passports ni na Miss Sheila at ah uh, Guo Huaping kasama po yung mga stamp. Papakita po natin ito dito opo at meron na pong kopya ang uh, komite. So ah uh, mula Singapore, paano kayo pumuntang Batam, Indonesia? ferry yata, yung ba, yung malaki ng... ano Okay sumakay kayo ng ferry na malaki papuntang Indonesia papuntang Madam, Batam sa pagkakaalam namin Jean, Just to Jean Jean just Joel. To, just to follow up yung banigit niyo po no nung dumating kayo ng Malaysia wala kayong passport na pinatatakan o kung ano man galing Pilipinas wala kayong hmm. pinuntahan walang sumundo sa inyo na immigration walang kahit na anong gobyerno na sabi sa inyo teka lang Bawal mo na pumasok dito, i-check iche na namin, ikaw ba talaga si Shilago? Walang, ganon? Uh, Oo. Oh, so, pa paano yun? May, basta may yung isang ba babae siyang bahala lahat. Oh, so, dun mo binigay yung passport nyo sa babae na yun. Sa Siya rin yung babae na yun na tinuturing mo, na tinuturo mo, na tumulong sa inyo na nag-arrange nung flight nyo from Malaysia to Singapore. Oo oh, Siya din. the same person yan, isa lang na yun babae. Lang. Babae. Okay. Thank you, Madam. Jets. Thank you, San Joel. Miss Sheila, yung babaeng niyo ba ay Pilipina ba siya? China ba siya? Ibang nationality ba siya? English ang ano niya. Kaya hindi ko makuha. English ang salita niya. Puti ba siya o Asian? Yung tama lang. palang tayo. Parang tayo lang. Uh, siya ba ay Malaysian? Hindi ko sure lang oh, kasi hindi namin tanong tapos English lang ang ano niya ng witch niya tapos palang tayo-tayo lang ganyan yung kulay. O oh, siya ba ay Singaporean? Hindi ko alam mo talaga. Alright. Mula Pilipinas hanggang Malaysia hanggang Siempen na kasama mo si Mayor Alice kas- at si Wesley. Wesley. Kasama nyo rin ba si Cassie Leong? Hindi, di ba? Diba? Hindi po. Okay mula Malaysia o Siempen na papuntang Singapore, kasama mo pa rin si Mayor Alice at si Wesley. Opo. Kasama nyo rin ba si Kasi Leong? Si Kasi kita namin sa Malaysia. Ah, nakita nyo siya sa Malaysia at kasama na siya papuntang Singapore. Opo. Okay. And mula Singapore papuntang ah uh, Indonesia na sumakay kayo ng ferry, magkakasama kayo sa ferry ni na Alice Wesley at Cassie. Hindi po. Hindi. Sino si, ang kasama nyo si sa ferry? Ah, uh, ako, si Cassie, tsaka si Alice. Ah, okay. Hindi nyo kasama si Wesley sa ferry papuntang. Nauna na po si Wesley. Nauna si Wesley sa Indonesia. Okay. Uh, tapos, ano ang ano? Ano ang ginagawa nyo sa Batam? Bak, uh, para saan kayo pumunta doon? Ah, uh, kasi ang sabi ni Wesley, ah, uh, Morino siya. Tapos gusto ano niya... Ano po? boring na siya. Wala siya ginagawa. Moring. No? Tapos, uh, gusto niya pasyalan ganun. Kaya nauna siya doon sa Batam. Sa Batam. Tapos, okay. yun, sunod kami. Saan kayo sa Batam na capture ng mga otoridad ng Indonesia? Saan so, doon? Sa ang lugar doon sa Batam? Hindi ko mo, ano lugar, basa ang alam ko yung hotel namin is Halis. Yes, your hotel was Harris. Sa hotel ba kayo nahuli or sa ibang lugar sa labas? Sa ano sa immigration ng Matam sa sa immigration kayo nahuli? Doon sa ferry ni pasakay kami. Yes. Doon po kami. Doon kayo nahuli sa ferry, nahuli ng immigration okay. ng Indonesia. Pagpunta ang Singapore. Papunta, Papunta sa ng Singapore, pabalik Apa. ng Singapore. Okay. So nahuli kayo ng ano immigration ng Indonesia. ah uh, okay. Uh, I think this is a Yes, yes. Okay, timing. Thank you. Sa so, ito po yung kopya mula sa BI or ito yung final mula sa NBI. Uh commissioner copy from BI, ma'am. Copy po ng BI. So nakikita po natin dito uh, ang ang uh, passport ni Miss Sheila Sheila Lialgo at nakastamp, entered sa ba. So tama po ang ipinakita ni Sen Sherwin sa akin. Malaysian immigration yan, pero yung CMPN na, ay mukhang Sabah nga sa pagkakakilala natin or particularly si Padana Island. At may nakastamp na rin dun sa kabilang page, uh, deportation. I suppose ay uh, mula na sa Indonesian immigration. Tama po, Commissioner Tansinko? yes ma'am. nung after mahuli sila okay po and may ganito rin po kayong mga kopya ng um, photo page uh, at sa stamps ng passport ni Alice Lialgo or Guo Huaping commissioner kay Sheila lang po at kay, saka kay Cassandra and kay Cassandra Leong all right madam chair isang yes, isang question ito. lang kay Miss Sheila gamit mo lagi yung Philippine passport po pa? oh hindi yung Chinese passport hindi po oh pero daladala mo rin yung Chinese. Oh. Uh, so, Madam okay. Chair, so salam. dalawa yung gamit mong passport. Thank you. Salamat siya, Joel. Ifa-follow up ko yan tungkol sa dalawang passports, Philippine and Chinese. Uh, SP Protect. Thank you, Madam Chair. Uh, Sheila, kasi kanina mo, galing, bago kayo sumakay ng malit na barko, pangka, uh, galing kayo sa farm, at tinawaga ka ni Alice. Sinabi ni Alice siya, samahan mo ako at may pupuntahan tayo. Baka... Dalam mo kagad ang passport mo. Ha? Nasa kanya Ah, nasa kanya yung passport mo. Oh. Bakit nasa kanya yung passport mo? Oh, kasi pinsan may kailangan siya. Mga ID, may ano, hindi ko alam. Nasa kanya. Ha? Ano, ano? Nasa kanya po yung passport ko. Bakit nga lagi nasa, nasa kanya yung passport mo? Bakit may oh. mo hawak? Ano yung passport na nasa kanya? Yung Philippine passport o yung Chinese passport? Parehas po. Parehas? sa? Nasa... Oh, siyang may hawak po. Kasi yung Chinese passport, hindi naman ako gamit eh. Tapos yung Philippine passport kasi minsan may kailangan ID na kailangan gamit kaya nasa kanya po. Lagi nasa kanya. Ayun kay Wesley, nasa kanya rin. Hindi ko po alam. O, paano kayo nakita ni Cassandra sa ano? Magkakilala talaga kayo ni Cassandra? ah uh, sa, ito sa Malaysia. O, magkakilala talaga kayo? O, sa Malaysia. Doon lang kayo nagkakilala sa Malaysia? Yung una sa Pilipinas, na, alam ko lang yung pangalan niya. Pero hindi ko siya kita. Oh. Kilala ni Alice? Si Cassandra? Hindi alam, siguro. Hindi. Paano kayo nagkita sa, sa Indonesia? Sa Malaysia? Sa Malaysia. Oh, pa, pa, pa paano kayo nagkita? Si Wesley ang ano sa kanya. Ang? Ang tawag sa kanya. Ang ano tawag? Sa kanya Tapos sa na sa kinikita? Sa Malaysia. Oh, nga, saan nga doon? Hindi ko alam yung lugar po. Oh, Hindi so, kasama, no, nakita kayo ni Cassandra kasama ni si Alice. Opo. So, nakilala mo na si Cassandra. Ano, ano pinag-usapan ninyo? Usapan sa? Ni Alice at ni Cassandra. Anong usap-usap nyo? Kami? Wala, oh. kwento-kwento. Kumusta ganun po? Kumusta lang? Opo. Wala na iba? Wala po. O, tapos, sa sana pumunta si sa Cassandra? Magkasama na kayo? Opo. Uh, pareho kayo nung huli, di ba? Opo. Ha? Opo. So, hanggang ngayon, hindi mo pa rin alam kung nasa kapatid mo? Hindi po talaga. Okay. Thank you, Madam Chair. Salamat, SP Pro Temp. So, balikan natin yung, well, back yung dalawang... Okay. Sige. Bago natin pag-usapan, Miss Sheila, yung dalawang passports ninyo. Uh, uh, meron kasi uh, sa mga uh, naging sagot nyo sa so far. Ulitin ko lang, anong petsa kayo sinundo sa far? Dito sa July, pero hindi ko sure kung ano alaw, alaw po. Bandang July 14 kaya? Kalagitnaan ng buwan? Or anong, anong araw sa July? siguro first week or... first week hindi ko sure talaga yung allowance okay uh, hindi ko matanda. baka baka first week oh, ng july so may conflict kasi eh uh, ang dito sa ano dito sa ito passport stamp july 18 ang arrival sa Sabah. parehong petsa nung pagpunta nyo mula bali papuntang kuala lumpur sa Malaysia. So, kung first week July, kayo sinundo sa farm, oo, anong anong ginawa nyo in between? Sigurado nyo first week July kayo sinundo sa farm? Hindi kaya second week? Hindi po. First week talaga. No, mas, sige, alam ko. mas, mas na o sa isip mo 'yan sa alaala mo 'yan. Oo nga eh, 'yun yung tanong nga eh um mga, uh, colleagues. Yes, yes. So baka hindi lang tatlong araw ang unaccounted for, baka more. Pero we will we will get to the bottom of this. Sige for now, balikan po natin yung dalawang passports nyo. And just to confirm, no, dumaan kayo sa immigration sa Saba, tama ba? Hindi ko alam kung saan po 'yun. Okay, kasi yun yung lumalabas dun sa stamp sa passport nyo. <laughs> dahil July 18 and 3rd Saba. Okay? Alright. Um, so, sabi, sabi nyo nga, meron kayong dalawang passport. So, pero bago nung sa passports, ka kaano-ano mo ba talaga si Alice Wu? Sabi daddy ko, kapatid. Sabi ng daddy mo, kapatid. Sabi ni daddy mo, hindi mo sigurado kung siya ay kapatid mo kasi hindi siya tunay ng tatay ko. Hindi siya tunay na tatay. Anak ng Ah sorry. Yung yung kinikilala mong tatay ay hindi mo tunay na tatay. Opo. Sino po ang tunay na tatay niyo? Ah uh, May ano na po ako uh... Pwede, hindi ako sasagutin kasi okay. Okay. Dahil, may kaso na po ako. Dahil may kaso kayo. Okay, um in the meantime, pwede niyong tanungin yung abogado niyo na resource person din, anong payo nila. note ko na lang na hindi pa nasagot itong tanong na ito at kung posible ay babalikan ko na lang later. Tanungin niyo muna yung abogado niyo. Tanungin ko na lang yung uh, passport. So, tama po na meron kayong parehong Chinese passport at Philippine passport. Opo. Tayo, opo correct ako okay. okay pero aware ba kayo na sa China hindi pinapayagan ang dual citizenship paulit yes pa sa, sa, sa China hindi pwede ang dual citizenship sa China hindi pwede na may hawak kang passport nila and at the same time may hawak kang passport ng ibang bansa ng Pilipinas pero even as late as itong 20 uh, taong 2022 ah uh, nagsinungaling kayo sa Philippine passport application nyo kasi na sinagot nyo doon na hindi kayo foreign passport holder uh, at that time. Kahit na merong pa kayong at that time active Chinese passport na in-issue ng Chinese embassy dito sa uh, Pilipinas. And Ms. Sheila, ginamit niyo po yung Philippine passport niyo para makalabas dito sa bansa natin. Kaya yung tanong ng citizenship nyo ay material din po sa hearing po namin uh, ngayong araw. Sino po ang tumulong sa inyo na makuha yung Filipino citizenship nyo? Hindi ko po alam. So pan uh, ito kaya ay parehong tao na kumuha ng fake citizenship naman ni Alice Guo at yung ibang mga kapatid niya? Hindi ko po alam. Hindi ko alam paano nyo, ano, paano nyo, paano nyo na, uh, nasa Pilipinas kayo? Anong, anong first memory nyo? Paano kayo na nakarating dito? Kasi, ayon sa records, 2001 pa lamang, andito na kayo sa Pilipinas. Opo. So, anong, anong alaala nyo sa, sa panahon yun? Paano kayo unang nakarating dito sa Pilipinas? Galing China? I'm I'm asking you. Sinasabi niyo ba sa akin galing kayong China nung panahong iyon 2001? Okay. Bakit kayo pumunta dito sa Pilipinas? Ah, uh, sabi kasi ni Daddy, tulungan ko raw siya na miss, uh, business niya. Okay. Ngayon sa 2005, Miss Sheila, tulad ni Alice, yung inyong delayed registration of live birth ay final. Uh, at final ni Angelito Guo. Opo. Yung parehong taong nag-file sa late registration ni Alice. So 2005 yon Ngayon, as early as 2008, ginagamit nyo na yung Philippine passport na yon para maglakbay. So anong dahilan na nag-create uh, nag ng Filipino identity para sa inyo? Sorry po, hindi ko maintindihan po. <laughs> o -o. Ano yung dahilan na kailangan kumuha ng Filipino citizenship para sa inyo? uh, pala sa akin kasi bigay sa akin di dati sabi niya yun na yun passport mo na ano pag may pun pag may punta sa travel uh, o ano yun na ang ga gagamitin mo So hindi totoo na dito kayo pinanganak ah uh, hindi po. Ako hindi. Okay. So, sabi nyo kanina, pagdating nyo dito 2000, and one galing kayong China. Okay. So sa, sa China din kayo ipinanganak. Opo, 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 Kayo. Okay. All right. Um ngayon Miss Sheila, meron akong gustong ipakita sa inyo. Ito po, nakikita nyo. Itong babaeng ito, registered siya bilang Sheila Guo sa NBI database. Registered po siya noong November 3, 2005. ah Ah, okay. Sige. Oo. Oo. Habang iniintay natin, uh, Miss Sheila, um, in, in effect, nung sinabi nyo sa akin na uh, hindi kayo dito ipinanganak, kundi sa China kayo ipinanganak, at pumunta kayo dito sa Pilipinas noong 2001, uh, uh ang nakalagay po kasi dito sa ang nakalagay sa birth certificate nyo, dito kayo ipinanganak. Opo. So, inaamin nyo na fake yung birth certificate ninyo. Hindi ko po lang kasi yun ang binigay ni daddy Okay. okay. So, pinupoint out ko lang no na yung nasa birth certificate na dito kayo pinanganak ay hindi katulad nung sinabi nyo sa amin ngayon na hindi kayo dito pinanganak, kundi sa China. Tingnan natin itong Sheila Guo sa NBI database noong November 3, 2005. At kaya ako gustong ipakita sa ating lahat, pati sa inyo, Miss Sheila, ay dahil nakakapagtaka uh, 138 Kalanchao Street, Project 8, Quezon City, address, sakto sa address, nung yung iba pang alis go na hanggang ngayon ay hindi pa mahanap kung nasan 'yon. Tapos November 3, 2015 din nag-apply yung Alice Go na 'yon ng NBI record. Ah, huh? uh, kasabay nung isa pang Sheila Go na ito na uh, na-register sa NBI database, parehong petsa November 3, 2015 nag-apply. The day before that or November 2, nag-file si Angelito Guo ng delayed registration of birth ninyong dalawa ni Alice Guo. Ha? So, ipakit, ipa-flash lang po namin kasi gusto kong itanong sa inyo kung kilala nyo kung sino yung dalawang babaeng Guo uh, dyan po sa NBI database. Ayun po. Imagine, ito po ang Sheila Leyal Guo ng 138 Kalanchao Street, Project 8, Quezon City, na nasa NBI database. Huh? At ang date of application, November 3, 2005. Parehong-pareho ng date of application nung isa pang Alice Guo, na pinakita din namin kay Mayor Guo nung hearing naman ng Committee on Women, na ibang-ibang mukha kay Alice Guo. Ito, ito yung parang isa pang Alice Lialgo Guo. Parehong address nung isa pang Sheila Guo, 138 Kalanchao Street, Project 8, Quezon City. Parehong di umano, gatalak, pero ibang iba sa mga mukha ninyo ni Alice Guo. Kilala nyo ba, Miss Sheila, itong dalawang Guo na to? Hindi po. Hindi nyo sila kilala. So, nadadagdagan hindi nababawasan yung misteryo ng kung sino yung ito pang isang uh, uh Alice, Alice go uh, tungkol pa rin sa ano mga pare, magkaparehong address tulad dito sa dalawang aplikasyon sa NBI ng ibang mga uh, babaeng wo uh, bago kayo umalis ni Alice at dun sa farm magkasama ba kayong nakatira doon ng matagal na panahon hindi po ganong katagal lamang hindi kami sama sa bahay eh. meron na ako iba ano, sa lili natira. So hindi kayo sa di farm parehong nakatira? Hindi po. Okay. And then, sino ang kasama nyo, ninyo, Miss Sheila, sa farm? Sa farm, si Alice at si Wesley po. Sino po? Si Alice at si Wesley. Ah, okay. So si Alice ay nandun nga. At si Wesley sa farm. Ganong katagal kayo na Alice at Wesley nandoon? Sa Matagal park? na. Malami taon na po. Ilang taon na? Yung simula ko punta dito, nandoon na siya eh. Mula 2001? Opo. Okay. And si Wesley mula 2001 Wesley, din? Si Wesley huli na ata eh. Huli na? Obo. Bandang anong taon na? Hindi ko matantaan eh. Okay. May iba pa bang mga taong bumibisita sa inyo doon? Sa? Sa farm? Kasama sa bahay nila? Or bumibisita? Hindi nakatira din doon pero bumibisita sa inyo doon? Hindi ko alam eh kasi ako na sa farm. Akala ko sabi nyo eh sa farm kayo nakatira ng maraming ako taon. Ako hindi. Okay. Sila. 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 Iba ang... Sa Bulacan na po sa ako. Sa Bulacan. Okay. Madam Chair, sure just to yes, be sure clarified well. ah. Pag sila sinasabi mo yung farm. Kasi ang dami niyong farm. Masyado kayo mayaman eh. Meron pa kayo sa Bulacan. Pag sinasabi mong farm, ban-ban yan. No? Opo. Yun lang yung Opo. sinasabi mo. Basta farm, ban-ban. Tapos saan ka sa Bulacan? Sa Marilao. Tumitira Marilaw. Oh. So yun dun yung uh, warehouse na malaki na yun. Dun ba? Hindi. Iba pa. Warehouse? May warehouse kayo dun sa may Marilao eh. Na... Hindi ko alam. Hindi mo rin alam. Alam mo, Sheila, gusto kong sabihin sa iyo to, no? Gusto ka namin kasi nagbabanggit ka, feeling namin nagsasabi ka ng katotohanan pero syempre gusto na namin maintindihan mo na yung pag sinasabi mong hindi mo alam kasi uh... hindi ko po talaga alam o, kaya, nga. <laughs> kaya sabi gusto, ko gusto, gusto hindi ko mo nang maintindihan mo na hindi po pwede na hindi ko lagi alam tapos hindi mo alam makukulong ka na hindi mo alam nadidiin ka na eh, wala ko akong Oh, kasi kaya, nga, kaya nga, mas maganda na alam mo yun. Kasi kunyari, hindi mo hawak lagi yung passport mo. Kung ano yung gawin ni Alice sa passport mo, hindi mo alam. Nagbe-break na kayo ng mga batas. oh maliwala ko sa kanya eh. Oh, o, kaya nga. Pero hindi mo alam kasi Nag nagbe-break na kayo ng mga batas. Kasi yung certificate of life. Sa Black totoo birth lang mo. po, mahina talagang loob ko. Kaya sabi ko pag may ano na hindi kailangan ko alamin, ayaw hindi, mo alamin. Ayaw ko alamin. So ayaw mo na alamin kahit na tinutulak ka na sa kumunoy. Hindi, siguro. Hindi, ito na to, yo. Yung passport mo, dinoktor ninyo. Yung, passport yung... kasi bigyan ng daddy. O kaya nga. Kaya wala, hindi din ko alam kung ano. Kunyari, binigyan kita ng droga ngayon, ilalabas mo dito. Sasabihin mo, hindi mo rin alam. Ano yung droga? Di Drugs. Makukulong ka, di ba? hindi po pwede lagi na hindi mo alam. Pero Kasi, talaga, hindi ko Kaya pa. nga, pero gusto rin maintindihan mo, pag sinabi mo hindi mo alam, merong karapatang, uh, karampatang uh, parusa yung gumagawa ng criminal activities in criminalidad. Kunyari, yung passport mo, yung certificate of liberty mo, itong 18 Congress, itinaas na ng parusa ng Kongreso yung tinatawag na perjury. Kaya, importante na alam mo na pag sinabi mong hindi mo alam, po pwede ka pa rin na maparusahan. Gusto ko lang maintindihan mo 'yon, no, na pag sinabi mong hindi mo alam, po. kaya nga dapat maintindihan mo 'yon. So itong mga nangyayari na ito, importante na alam mo na pag sinabi mong hindi mo alam, mapaparusahan ka pa rin. Okay? Naintindihan mo 'yon, no? Sheila. Hindi, hindi mo pa rin naiintindihan. O, oh. kasi hindi ko alam eh. O kaya nga Totoo naman eh. Kaya nga kahit na totoo na hindi mo alam, Sheila kahit totoo na hindi mo alam, mapaparusahan ka pa rin kasi mali yung ginagawa mo, bawal yun. Kasi ginagawa mong kalokohan itong gobyerno ng bansa ang Pilipinas. Kahit na sabi mo hindi mo alam, mapaparusahan ka pa rin. Yun yung gusto kong maintindihan mo. Kaya gusto kitang tanungin, one last time, sino yung... Hindi ko naiisip na ikaw o si Alice, ikaw ang gagawa nitong mga lahat na itong kalokohan sa Pogo, yung mga torture chamber, yung mga money laundering. Hindi mo nga alam eh, pero may nakikita ka na tao, kilalang tao na alam mo na nagmamando, sila yung nagsasabi, sila yung nagpapagalaw sa inyo ni Sheila, ni Alice at ng mga kasama mo. May kakilala ka ba? Meron kang nakikita sa na tao na puwede mong malaman na sila yung talagang uh, nag nagmamando nitong operasyon na ginagawa ninyo. Ay, ah, hindi po. Simple lang ang buhay ko. Ang buhay ko lang embroidery lang po. Hindi simple yung buhay mo kasi <laughs> kasi, opo, yun lang po. Eh. Kasi yung sangit na wala ko alam eh. yung totoo naman. So wala ka? Wala kang sasabihin? Pwede sasakit. naman kayo magtanong sa ano ko. Hanggang doon lang ako. Eh, pero hindi mo hinahawakan ng passport mo? Hindi mo alam kung An, saan ginagamit yung pangalan mo? Sabi mo. I have no further question. Uh, Salamat, uh, Sen you. Joel. Bago ko uh, tawagin yung isa pang resource person, Miss um, Sheila, para klaro lang ha, ang tinuturing mo bang uh, tatay ay si Guo Jianzhong? Opo, siya po. And uh, tinuturing yung nanay, kumbaga ay si Lin Wenyi? Hindi po. Hindi. So, ang magulang nyo lamang si Guo Jianzhong. Opo. Sino po yung nanay ninyo? Sa birth certificate, si Amelia. Si? Amelia. Amil, uh, si Amelia na naman. Naku, matagal ko na pong hindi sa, narinig yung pangalan niya. Sa birth certificate. Opo, Opo, pero sino po yung sino po yung tinuturing yung totoong nanay? Ako, ako po? Yes. O sa China po? Sa China. Okay, so wala siya dito sa Pilipinas. Wala po. Alright. And ito, bago ko tawagin yung isang resource person, uh, aware ba kayo, Miss Sheila, na ang Guo family daw nagbayad ng escape ni Alice, 200 million pesos daw. Ang sabi, niligtas lang yung mga totoong Guo. Aware ba kayo dito? Sorry po, hindi ko maintindihan po. May nagsasabi po na Uh, sinave lang ng Guo family ang mga totoong Guo na nagbayad daw sila ng 200 million para makatakas si Alice. Alam mo, aware ba kayo doon? Hindi ko po alam. Hindi po. Okay, before we continue with Miss Sheila, Attorney David, as resource, Just one okay, last. bago kayo. Kasi Sheila, gusto ko lang ipaalala ulit sa'yo. Sabi mo kanina, tinatanong ka ni Madam Chair, sino yung nanay mo? Tapos ang sagot mo, yung nanay mo doon sa 38, kasi yun daw ang sinasabi ng birth certificate. Pero hindi yun ang totoong nanay ko. So, ibig sabihin nun, Sheila, hindi ka nagsasabi ng totoo. Kasi ang sinasabi mo, yun nasa birth certificate, hindi yung totoong nanay mo. Kaya yun yung muli, ipinapaalala ko sa'yo, na hindi, pwedeng hindi mo lang alam dahil yung hindi mo alam, pupwedeng magdiin sa'yo na lalo kang maparusahan dahil ikaw ay lumalabag sa batas ng Pilipinas. Gusto kong maintindihan mo lang yun. Salamat. Okay. Salamat.